tapak sa ano, taniman. Good morning mga amigo, welcome back to my channel. At kung bago pa rin dito sa channel ko, please subscribe and click the notification bell button para updated ka sa mga videos na i-upload ko. Dito po ulit tayo sa bukid ngayon kasi ano, nararo na yung pagtataniman natin ng palay. Ito yung punla, tapos yun yung pagtataniman natin hanggang doon sa baba. Magpapaayos kami ni Kasani ng ano, makina para sa patubig kasi papatanim na tayo sa Friday. Yan yung makina na papayos natin yan. Sama ko si Kasani. Para patignan muna namin yung makina bago ano, bili kami ng yung pesa. Lakas ah. May plat. Plat to. Kaya mo ba tinahin? Hindi. Kaya ba yan? Tiga lang. Ang mga amigo na tali na ni Kasani dun. Talikod na ng tricycle. Tanong pa mo kumain. Tanong pa mo. Kumain kumantahan dito. Takot mo mas. Ayan na, iniila ni Kasani yung ano, yung makina. Yun, tricycle namin tinali. Dali namin dun sa nag-aayos. Yan mga amigo, dito na kami sa paggawaan ng ano, makina, maliglig. Yan, nakatambak na ano. Bago pa to. Sira yata yung bearing niya sa loob. Wala daw?
tatas sa kamatisan. Bago ito nga siya ang kiaram. Hina. Ang ganda ba ng bago pa? Bago ito. Tanong ko lang. Nung isang taon lang. Yung tsura niya. Yung tikit na nalis mo kasi. Mga amigo, titignan yung makina. Ako ano tama taga pasang kasi. Ito na ibig Tagalog, katuma pe. Ako tapos ka pe siri. Mga kala. Ay. Pinag-break ko. Vice. Oh. Pag bago yung makina mo, dapat kuhan. Paano pa? Pa. Gagawa. Paigpitan yung kuhan Sa loob. sa loob. Ang bago. Pag bibili pa. Natsambang ko yung makina niya. Hindi pa napos sa'yo. Ito, nagpita na to. Dalawang beses. Local. Local talaga ito, kaya na lang. Mura lang. 2.5 lang ito. Sana? Ay, 12.5. Nagtanong din ako dyan, 12.5 yung Inmax na. Uy, Inmax ah. Inmax o basta ano Max. Kala ko parang motor na Inmax. Mali, Inmax. Ewan ko lang yun kung basta Max. Ano pa? Pero yung cylinder gas niya, 2 beses na ako nagpalit. Ang mura lang. Mura. Nahulog yung tornilyo. 3. Ayan. 3 ang langis. Gano'n na langis nga? 3. Pati lang ito bin, paid pod. Trailer. Gano na no ran to? 5. Napitarong pulis sa ito. Tatlo. Kalimutan ko ng dalawang darong. Daming langis yan. Tapos ko lang yung fish. Kailangan na nabiri. Kaya ba't bagaya? Banking? Banking o local?
Ang develop. Ayan na, baklas na ni Kuya. Ayun yung ano, bearing. Laki ah. Mas malapit po. Ayun, sa kabila. Kurang-kurang 1,000 yan. Anggap niyo ba? Ayos pa. Taluran lang Dan. May tiban. Ito? May tigas ko. May tigas ko. Dito na kami sa bilihan ng ano, pesa ng mga makina. Ayan o. Compressor sila. Ay mga ano, pump. Bili lang kami ng ano, bearing ng ano, makina. Sira na yung ano, bearing nya. Kailangan palitan. Ayan yun. Kaya saan. Tsaka ano, langis. Kasi binuksan yung loob ng makina, kailangan palitan yung langis. Saan daw? Ha? Ayun na yun ang bili namin, ano, 3 langis tapos isang bearing na ano, yung papalit namin sa loob ng makina, tapos yung mighty gasket pandikit. Bali naka ano kami 990. 1,000 na rin. Kanina pa kami pumunta dito kaso sarado po sila. Kaya kumain kami ni Kiasani. Okay na. Pwede na isabak sa ano, taniman. Ayan, okay na mga amigo. Palitan na yung bearing. Ayos. Ay mga amigo, natapos na namin paayos yung ano, makina. Ayan na oh. Handa-handa na siya isabak sa Biyernes sa ano, patubig. Tapos ayun yung isang ano, papayos pa namin ito. Ito. Bali ano to? 1-2. Bayaran na rin namin yan. Babalik na ni Kiasani mamaya.